Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam. Galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kang karot, na trumpong tumatanan. Galaw-gaw, nakalilitong masdan, at haliparot kahit saan. Kung kumilos, di maingat, dalos-dalos kay dulas. Kung siya ay iyong kausap, malingat-gat, sumisibat, sumisibat, nawawala agad. Galaw-gaw, kay likot-likot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, at haliparot kahit saan. No? At for information, tayo po'y live, no? For this Manila Times TV crew, headed by Jenny, nandiyan ka? Jenny. Where are you? Jenny John. At si Camilo, si Juby, Thank you. at si Mayen. Hopefully. Okay. At sige, from left to right, no? Kay Sharif muna, final statement. Sa ngalan ng Diyos na siya'y mawain, matulungin at mapagmahal. Sa ngalan ng sambayan ng Pilipino, sana yung pangyayari sa Marawi City na matulungan natin ng mga kapatid natin Muslim, lalong-lalo na malapit ng Ramadan. Ramadan na pong bukas. Sana makagawa ng paraan ang ating mahal na presidente na hindi padalos-dalos ang mga military na papasok lamang na walang consultation sa mga leader natin. So mga kapatid kong Christian, mga kapatid kong Muslim, sa lahat ng sambayan ng Pilipino, para sa akin, ang tunay nating kalaban ngayon, kundi ang mga dayuhan, the intruder. Tayong Pilipino, regardless of religion, color, tribe, race, kailangan po magkaisa tayo, iangat natin ang sambayan ng Pilipinas. Mabuhay ka, Sharif. Pangatlo, we have been in war. Uulitin ko. Since immemorial, from Spanish, Japanese, Chinese, American, martial law, and nobody win in war. Lahat po ay talo. So sana magawaan natin ng solusyon ang tinatawag na martial law sa Mindanao. So para sa akin, ang susi na ito, kailangan po magkaisa ang sambayan ng Pilipino. Ano po, number one, nananawagan ako sa lahat ng mga Pilipino na nagmamahal sa kanilang bayan, ano man ang kanilang religion, ano man ang kanilang political affiliations. Upang sa ganon, hindi lamang magtagumpay ang ating Pangulo sa pagdeklara ng martial law, kundi magtagumpay ang Pangulo sa isang tunay na revolutionary government by direct action. The Filipino people, the Philippines is a republican state. All government sovereignty resides in the people, and all government authority emanates from the people. Ibig sabihin, tayo po ay may karapatang magkaroon ng direct democracy upang sa ganon, bigyan ng Pangulo ng sapat na pagkakataon sapagkat kauna-unahan po. Itong pagkakataon binigay natin sa ating bansa na magkaroon tayo ng isang Pangulo katulad ni Duterte, ay gamitin na natin upang mabago ang struktura ng ating lipunan. Number one, gamitin natin ang martial law at taas natin ito sa antas ng revolutionary government upang ang Mindanao ay mabago na ang political structure doon, sapagkat pati ang mga Muslim na nagsasamantala sa mga maliliit na mga Muslim, na mga ruling class na yan, ay mabago na rin upang sa ganon, ang mga Islamics different from Islamic fundamentalism. Magkaiba po yun. In other words, totoo sinasabi natin mga kapatid na Muslim na distorted at ginagamit para sa kanilang mga personal at mga interest ng dayuhan. Ang mga dayuhan ang gumagamit ng Islamist fundamentalism upang linlangin ang buong mundo at pasamain ang pangalan ng mga kapatid nating mga Muslim dito sa atin. Pangalawa, ang ating pakikipaglaban laban sa imperialismo, ang pagkontrol ng imperialistang Amerikano at iba pang mga dayuhan sa ating bansa
ay dapat labanan natin sa pamamagitan ng isang tunay na makabayang ideolohiyang Pilipinismo upang sa ganon, mawala na ang kontrol ng mga dayuhan dito nagmamanipula sa ating politika at nagmamanipula sa ating ekonomiya. At pangatlo po, magkikiisa po kami sa lahat ng mga gusto po ng isang revolutionary government laban sa elektrisidad, pagtaas ng elektrisidad, pagkontrol ng mga dayuhan din sa ating elektrisidad, pagkontrol nila sa pag-distribute ng elektrisidad, pagkontrol nila sa ating tubig, control nila sa lahat ng ating mga natural resources upang sa ganon, mapalaya ng Pilipinas mula sa kapuko ng mga imperialistang dayuhan. Our last statement from the Nationalist Filipinos against foreign intervention. The President must not lose legitimacy, number one. Learn from the masters, President Putin, President Bashar al-Assad, and learn from the mistakes of President Saddam Hussein and President Gaddafi. And do not wait for a revolutionary government to take place before you implement what is already written clearly in the Constitution, that political dynasty is prohibited. Why not implement a law? Why not order the Congress and the Senate, which you now control, to come up with a law to implement the constitutional provision against political dynasties? And it is already written in the Constitution that funds must be automatically released to the LGUs. Why is it not happening? It is already written in the Constitution that we must have nationalist industrialization. Why is it not happening? It is already in the Constitution that the consumers must be protected and the monopolies and the oligopolies must be dismantled. Why is it not happening? Mr. President, you have all the powers now under the 1987 Constitution. Even before martial law, even before revolutionary government, you can already implement the necessary genuine changes that you have promised during the campaign. Do not wait for martial law. Do not wait for revolutionary government. The people now are in dire poverty. That is the true reason why there is rebellion all over the country. Because of dire poverty. Because the people are mired in poverty and the oligarchs are in control of the government. Mr. President, if martial law or revolutionary government will just be used by the oligarchs against the Filipino people, then that will be sad. That's why we ask you, within the ambit of legality, within the ambit of the present Constitution, without you losing your legitimacy as a leader, please conduct the necessary changes now. It is already written in the Constitution, the free healthcare for the poor. It is already written in the Constitution. Why is it not happening? So many provisions, Mr. President, of the Constitution are not being implemented. Implement them all now, without waiting for something to happen, without waiting for you to lose your legitimacy so that the Western powers can oust you. Mr. President, learn from what happened in the countries in the Middle East. Learn from what President Marcos experienced. Because of his experiments, he was easily ousted. So, Mr. President, before you embark on a more ambitious project, the people are waiting for genuine changes. There is a revolution of rising expectations because of what you have promised during the campaign. Okay. So we ask you, Mr. President, do not implement martial law all over the Philippines because it is collective punishment. Just identify the culprits and neutralize them. Correct. Do not disrupt the way of life of the Filipino people. There must be normalcy. Otherwise, the terrorists would have won. At sana tayo maging mahinahon. Number one, let's trust our president. Let's love him because he's only thinking of what is good for the Filipino people. Let's support him all the way. As I said kanina kay Eric, we never had a Mindanaoan president with the Muslim blood. He knows what is best for Mindanao, and he will do what is best for the country. There are no foreign solutions to our problem. Only Filipino solutions by Filipino themselves. Kaya,
Ngayon, ang deklarasyon ng martial law, bigyan natin ng todo suporta. Kung di tayo makakatulong, bato-bato sa langit po. Huwag na tayong maging pabigat pa. Samahan natin sila for 60 days. If you have any specific proposal, bring it to him. Kung gusto nyo, bigay nyo sa akin, ako magdadala. I think there should be a moratorium on any criticism right now. It is out of inappropriate, improper, and out of time. Let's support him. If after giving our full support, mukhang mayroon pang problema, continue to support him. Because I believe, this is my personal belief to Eric. So far, I have not known any president, I will not name any one of them, who is truly patriotic, except this guy. This Mindanao. Yung iba nakukunwari lang, pero tuta ng mga iba-ibang mga gobyerno. Siya, kung tuta man si Mayor Digong, ang amo niya, mga ordinaryong Pilipino. Maliwanag po sa akin yan. Kaya sana maging mahunahon tayo. Any advocacy beyond the 60-day martial law, let's keep it to ourselves muna. Until things settle down, until proposed approaches and solutions have been considered and adopted, then let's assess it thereafter. Okay. Kaya, Eric, maraming salamat sa pagkakataon. Kasi alam ko, iba-ibang reaction eh. I expect that. No? Correct. But we have to, put our feet on the ground. We have a president who loves the Filipino people, who is against the oligarchy, the unpatriotic, self-serving, selfish oligarchy. We know them all. Ang iba naman mga kunwari aktivista, pag binayaran sila, nabago na. Lahat sa energy, sa transportation, we know the stories there. I was not born yesterday. I was a UPS activist. Alam ko ang mga ginagamit, nagpapagamit. Now, they are very noisy. Kaya, I appeal once more, please, let's trust our beloved President. Let's help him, and finally po, it is not asking too much. We are prayerful people. Muslim, the Christian, and the others are very prayerful people, the Filipino people. Okay. Let's pray at this time. Hindi po, wala po politika. Wala ko kinakampihan. Lahat ang prediction ko, pinag-aaralan ko, at nakita ko na napakaganda ng mga presidente natin. Suportahan natin. At pinag-aaralahan ko ng lahat. Kayong may mga atraso, kayong mga nagnakaw, meron na pong intelligence sa ibang bansa na tinitignan yung mga pera ninyo. At magsimba na kayo, at yung mga pera ninyo na ibinaon nyo sa lupa, pumanda kayo, mananagot kayong lahat, at nakalagay, papatayin din kayo, at tumanda kayo, hindi to kang mga abutin nyo, ang abutin ninyo. Ang sa akin, noon, ang sabi ng gobyerno, magbago kayo. Ang mga tao hindi nagbabago. Ngayon, huwag nyo kalilimutan. Ilagay nyo sa lugaryo. Kayo ang babaguhin ng gobyerno ngayon. Salamat po. Yung sinasabi po ng ating kaibigan, talim na kaibigan si FEREDIE, PASION tungkol sa martial law. Yan po ay isang paraan sa aking pagkaalam ng ating Pangulo na gagamitin niya, utilize to control the situation. At hindi naman natin kinukumpara ang bansa natin, ang Pilipino, ang gobyerno natin sa problema sa Middle East countries. Kasi yung problema kay Assad, that is a kind of sustainability of monarchy. Ayaw niya payagan yung mga ibang leader na makinabang sa kanyang gobyerno at pag-sure may magpagkakamali. Yung monarchy, dito sa Pilipinas, magkaiba. So, totoo naman po yan na kailangan tayo ay mayroon tayong nationality, spirit of nationalism, tawag doon. Sapagkat under the divine law, it is there. God created mankind from male and female and made them into a different nations and different tribes to know one another. Meaning, to know one another, you are free of external control.
hindi mo pinapayagan na i-control ka ng mga dayuhan. At ito ang pinaka-problema sa bansang Pilipinas. Mula pa doon sa ating mga ninuno, linalaban nila nito. And even Dr. Jose Rizal, hindi tinanggap ni Dr. Jose Rizal yung mga foreign influences, politically, socially, religiously, dahil naniniwala siya, mayroon tayong kakaayang Pilipino, nandito ang lahat ng kailangan natin. At ang kailangan natin is magkaisa. Magkaisa po, sapagkat we are just like a passenger in one ship. That if there is a pain, suffer with the passenger, everybody is affected. Kaya tulungan natin ang presidente dahil wala pa tayo nakikita na problema sa natin. Last, Andy, request ko lang sa inyo sa mga brother Muslim, you have to police your ranks. Police your ranks. Saka huwag niyo pabayaan yung mga political warlords ang mamayani sa inyo. Okay? Kundi wala ang mangyayari. Tama po kayo, Dr. Eric, pero meron pa akong pahabol po, sir. Kung nakikinig man ng ating Pangulo, mahal Pangulo, kung saan ka man, kung saan ka naroon, sana po magkaroon po ng ma-minimize yung tension sa Marawi City dahil magsisilibrate ng Ramadan po. Yun na At kung po pwede po, magtawag ng ceasefire muna. At yung mga military dyan, request natin to go back to their headquarters of Barak. And let the Sultanate, the Muslim scholars, imams, and other elected local officials to negotiate this Abu Sayyaf or group of Maute. Because sometimes these people eat things, rice and fish is simple with these lawlessness elements. Now, doon po sa mga sinasabi ng ating kuwan, nakalimutan ko pa rin po, Betty, na kailangan yung mga detachment o mga sequences. No need, kasi nandun sila. They get inside already. Nandun sa mga area na yan eh. Ready to fight, ready to kill. So, iwas na. Now, yung mga sinasabi, walang martial law. Ginawa ni Cory Aquino. Ginawa ni Ramos. Presidente, ginawa na yung smooth transparency ang pakikiusap sa mga problema, walang nangyari. So, panahon na ngayon, dahil naghihintay ang mga tao bayan sa biyaya ng administrasyon ni Presidente. Naghirap naman siya, nag-in already yung fund to develop Mindanao, to develop the entire country, and only to solve the problem on secessionist at poverty. At ang problema ay the revolution will start economy at sabi ni Juan, will end economy. Inaanyayahan po namin ang mga kapatid natin sa papatirang madla o mass media na pumunta po sa Office of the President at tignan po yung pagpapareceive ng complaint po natin dun sa mga traitor, taksil at mga kasabwat ng mga oligarko sa sektor po ng elektrisidad. Kaya muli, maraming salamat po dito sa forum na ito at siguro po ay bibigyan ko po ng bigyan mo yung mga kasama sa meeting yan. initial na kopya, at si Congressman Dante Liban at si NILO TAYAG, para maparating po sa ating mahal na Pangulo ang kalokohan na nangyayari rito sa issue ng Meralco at ng Energy Regulatory Commission. Salamat po. Ngayon ko napatunayan na totoo ngang ang kinasanayang mundo ni Dr. ERICK SAN JUAN ay intelligence community, kung saan ang lahat ng impormasyon na ipinarating sa kanya at kanyang narinig ay katotohanan na at agad niyang pinaniniwalaan. Kahanga-hanga. Kung pagaganahin ang timbangan sa kaisipan na ipinakikita sa kahulugan ng X and Y axis, halimbawa na lang na mali pala ang impormasyon ng mga intelligence, ano ang kasunod na gagamitin? Diba mata? E papaano kung nakapiring ang mata katulad ni Lady Justice? Pwede bang gamitin ang ilong upang amuyin ang katotohanan? Subukan nyo nga. E kung dila, upang malasahan kung totoo ba ang mga narinig. Hindi pwede, di ba? E pairalin kaya ang pandama. Mangingilabot ka ba kung hindi saksi sa krimen ang nagkukwento ng pangyayari? Di ba chismis na lalabas? E kasi ayon kay Juan, ayon kay Poncio Pilato, puro ayon kay. Iyan ang dahilan, kaya may 5 daliri tayo sa kaliwang kamay at 5 daliri din sa kanang kamay upang lagi nating makikita na sa pagganap natin ng ating gawain bilang tao na kanilang kawangis. Masakit man sabihin, pero ito ang katotohanan. Hindi pa nga ako kilala ni Dr. ERICK SAN JUAN
dahil hopefully pa rin ang binanggit niyang kasunod ng pangalan ko ng mga nag-a-upload sa internet mula March 2014 hanggang sa kasalukuyan May 26, 2017. Mahigit 700 na ang videos na uploaded sa YouTube channel na Marieta Robles at halos karamihan ay galing sa forum ng Balitaan sa Rembrandt. Hanggat may kuryente sa North, East, West, South ng mundo, hindi na mawawala sa internet ang mga iyan. Sa iyo kasamang Juby de Guzman, hindi ko ugali ang harangan ng kamera ng kapwa ko na nagko-cover ng balita. At yan ay naipakita ko na sa pamamagitan ng layout ng table setup sa T.I.N.D.I.G by ETTAMAROBLES Forum na isinumiti ko sa marketing department ng Rembrandt Hotel. Huwag kang mag-alala. Hindi na sisikip ang lugar mo at ng dalawa mong kasama pag nagko-cover kayo sa Balitaan sa Rembrandt ni Dr. ERICK SAN JUAN. Ako po si Marieta Robles at ito na marahil ang huling paghahatid ko sa inyo ng balitang galing sa Balitaan sa Rembrandt. Salamat Dr. ERICK SAN JUAN sa suportang ibinigay mo mula ng pagkatapos ng May 2016 election. Salamat po. Hanggang sa muli. Pakialam, magaslaw, maliksik, galaw.